see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I never wanted you to leave. Looking back on our past, I don't wanna be just another memory. I don't wanna forget. Cheese natin, guys. Meron tayong And I don't wanna brie. do what's wrong. So, eto yung mga pajamas pala, guys. Ano yung ko na kaya to? Ilagay ko na dito. Wait lang. Sana huwag kayong mahulog. So, buksan natin to. Kuha tayo ng gunting. Ay, yung ano pala, hindi ko pa tayo napakita lahat. Wait lang. Mamaya na pala yan. Yung dito sa ilalim ng sink. Hindi nyo pa nakita. Bibili pa ako ng more, container na maliliit ba. Ayan. Yung ganito. Para paglagyan ko ng, katulad yung kay dyan yung spray. So, nandito yung ating mga gamit para sa panghugas, pangpunas, brush, para sa sink. And ito yung takip ng, may bin dapat dito, guys, pag hiniram ko muna. And yung bigas ni kuya nandyan. And yun, dun siya, oh. Parang dito yan sa baba. Pag, ito kasi sobrang laki. Ay, ilagay ko nga na. Ilagay. Dito ko muna sila. Temporary lang dito. Ayaw ni Jen eto dito. Kasi, nandito nga yung sabon. Adun ko na lang ilagay sa may sibuyas, kamatis, at talong, sigarilyas, at mani. Tanggalin ko eto dito. Tapos, eto, dito to sa baba. Bago to, hindi pa to nagagamit. So, dito lang. Dito na siya. Okay, wait lang. Hindi siya satisfy sa aking linis kasi may mga mark daw. Kasi wet to, guys. Dapat daw i-dry. Akala ko naman magda-dry siya kasi sa bahay, okay naman. Gloss kasi to, guys. Gloss. Kaya, oh wow, shining na talaga siya. So, dito ko sila nilagay kung nasan yung ating sibuyas. Pero yung malaki natin, yung jumbo natin na chips, dito ko linagay kasi sobrang laki niya. Hindi siya kasya. Ayan. Malungkot siya. Mag-isa lang siya dyan. 380 grams pala siya. Sobrang laki. Yan yung pinakamalaki. Ayan si sir. Okay. Yung mga cabinets, wala pang laman. Lalagyan pa yan ng damit. So, eto. Wait. Okay. Yung mga cabinets, wala pang laman. Lalagyan pa yan ng damit. So, eto. Wait. Patulong tayo kay Johnny Boy. Okay. The cabinet, please, honey. Okay. Eto yung aming plates. Na, ano siya, guys? Kahit even if you drop this, it won't break. Right? It shouldn't. Oh. Kaya, yan yung gamit. Dito kasi nga, camping, diba? Hindi daw pwede yung mga glass. So, para siyang glass, pero parang hindi. May tag po siya, guys, kasi hindi pa to nahugasan siya kagabi. Nilagay niya na dito. Busy ako kaka-invoice. Ilang araw ko nag-invoice, 3 days. Ayan, $14.99 yung isa nito. And then, etong plate, $20 ang isa. And tinanggal niya na, I don't know how much. Do you remember? Hindi niya na maalala, guys. Siyang nag-ano nito. Eto, magkano? $14.99. Same lang ang presyo niya dito sa bowl. So, yan yung ating kakulayan dito. Match lang, parang ano lang siya, oh. Hindi nagkakalayo. Ang kukunin ko sanang tawag nito, bench dito. Ganito, yung parang black na may white. Sabi niya dyan,
too much white daw. So, sabi niya, something ano. Pinili niya gray. Ayaw ko nung gray. So, ako pa rin nasunod. Sabi ko, eto. Kaya ako lahat nagpili dito sa caravan, guys, ng kulay. Hindi ko kasi yun upload. Makikita nyo yung ano namin ni Jan. Hindi kami nagkakasundo kasi sa kanya medyo dark. Ako gusto ko naman light. Ganon. So, anyway, dito yung ating, eto bago natin itong bili. Eto sa ano to, sa IKEA. And eto yung bago natin bili. Hindi pa sila hugas. Pero nilagay na ni Sir. Hugasan lang natin yan pag ginamit na natin. So, 2, 4, 6, 8. 8 pieces ang plato, bowl, and then yung platito. Platito ba ang tawag dyan? Yes, platito. Okay, dito, nothing. Here, Han. Can you open here, please? Ah, yeah, the oven toaster. So, ako din nagpili. Who chose this one, me or you? No. You did. Yeah, look at it's huge. No, you did. Too much room. Oo, ang laki ng toaster. So, ayun yung toaster. Ano sila? Pareho lang sila na itong kettle. Tapos, ito bago to. Ito, binili ko to online. Same doon sa mga rose gold. Online ko yung binili. So, yan. Yung atin dito. Honey, why is... this one. Sorry. Okay. Dito wala dyan, guys. Ano yan? What's in here, honey? It's all pipes and that. Yeah, mga Gas. pipes, gas, ganon. So, yan yung ating itsura ng ating cabinets. Music now. Not yet. No music yet, Han. 12:10. You're going to bed? Yeah. Alright. So, ako na lang mag-isa. What are you... No. Don't close because I'm not done here. Okay, good night. So you got to turn all the lights off. I'll stay here. Where? Here. In there? Oh, Okay. so you got Kasi marami pa akong gagawin, guys. Can you do me a favor, Han? What? Can you get me water and then bring my computer here? And charger, please. I don't know. Yeah, it's not just like that. There'll be cords. There'll be everything. Just Okay. come and do it yourself. if you Okay. Alright. want. Water. Can I have a water from the car, please, Han? To put in the fridge, please. Thank you. So, okay. Dito na tayo. Binalik ko pala yung gunting. Ano yung gunting na isa? Saan tinala ni Johnny? Okay. Ito yung nabili ko sa ano din sa IKEA. Where's that little scissor hand? The green one. Up there. Why up there? Put it there, babe. Don't put it on there. You scratch it. Huwag ko daw ito ilagay. Mas-scratch yung cable. Oh, grabe siya. Thank you. Oh, too noisy. Put it back there. I already have one. Here's the What? What's that? key. The front door just there. Why I'm gonna Or you're gonna shut the door and you're gonna lock it. Why I'm gonna lock it? How? What's that? Shut the door and turn it. Look, That's it? that's locked. Okay. Bring the key just in case. And then Just in case? That's to open it. Yeah, but just bring the key with your hand. Don't put the key. Why hindi ako makalabas? Put that there, honey. The scissor hand. Where? There, on the drawer. Here. Okay, ako na lang mag-isa at kayo ang kausap ko. Sinara niya na yung... What do you call that, babe? Right. That one that you just did. Just blinds. Blinds. But you call something like... That'll be. Sinara niya yung mga blinds. Okay. Nakita niyo na ito yung malaki nito. Ito yung... And that's, yeah. How about that? Your Okay. lock. How about the curtain, please, What hon? about it? Thank you. And don't shut the light yet, honey, because I'm Which gonna light? that one then because I'm gonna go. I can open the light here, right? The owning one to get my computer. Yeah, you'll see. Anyway, just walk straight to the back door.
Malit na version to doon sa aking isa. Parang siyang cubes na Oh, malaki. bad. Good night, honey. Love you. Thank you. Yeah, right. Just like it like that. Make sure you close it properly. Yep. Can you please bring the key hand with you, hon? Just in case. Thank you. When hindi ako makalabas. And turn all the lights off here. Yes. How to turn on the TV here? No, I can't turn it on. Yeah, you just press on. On? Oh, okay. Alright. Ayan, guys. Ganyan siya kalaki, oh. Yung isa mas malaki. Ilagay ko to mga pajamas. Huwag ko na muna tanggalin yung plastic. Ayan. So, nag-mine ako lahat ng ano, ng design ata. Hindi pa naman lahat. Kasi hindi ko pa naman binuksan lahat. Itong cute nito, oh. Yung Mickey. Short siya. 3-in-1. Tingnan niyo, oh. Cute niya, oh. Kita niyo ba, guys? Parang nakikita niyo. Dito nga. Nakikita siya. Ay, wag ba maano natin yung upuan ni Sir. Ayan, ganyan siya. And yung kanyang top is like this. Ayan. So, balik natin siya sa plastic. Sprayhan ko nilang ito. Nasaan yung pang-spray ko? Dala ko yun eh. Pag sinuot ko, sprayhan ko na lang siya nito. Kasi hindi natin siya nilabhan. Wala na talagang oras, guys. To be honest. Alam niyo, nakikita niyo naman dito sa vlog. Aga namin pumunta ng town. Then, after sa town, ilang shop ang pinuntahan namin. Then, pagdating sa bahay, diretso invoice and check ng mga nag-payment para ma-ship yung kanilang items. Then, diretso sa bahay, kumain, nag-unbox, kinuha ang mga pajamas. Pero hindi ko kayo sinama sa unboxing. So, yeah. And then dito, alas 12 na, guys. Ba't ko pa kukunin yung computer? Wag na nga. Lucy. Kasi gusto ko, yung antok na antok talaga ako. Tapos, may kita nyo na lang to, guys, sa aking Instagram or sa aking vlog. Kasi, susutin natin yan. And more pajamas. Lahat to pa, hindi naman pala lahat. Nandito yung iba. Ayan. So, pajamas. Isang ganito, puros pajama. PJs lang. And ang cute. Maraming cute. Mga cute ang mga PJs. Ayan, mga cartoons. Then, eto naman. Ano siya, guys? Panlakad. Panlakad. Tingnan mo ito pa. Ito, ang ganda ng texture niya. Yung pagkasuot niya, panlakad naman to. Hindi siya pajamas. Panlakad po siya. Ayan. Ayan. D lang siya. D. So, ito yung makikita nila sa next live pagbalik ko. Pagbalik ko, ganito ang makikita nilang ila-live ko. Mas mauna nyo pa makikita yung live kaysa dito sa vlog. Sana may internet dun sa pupunta namin, guys. Sana malakas ba? May internet pero sana malakas. And, ito pala, PJs. Hindi natin buksan kasi may kita nyo naman yan. Pag tinot natin. And more PJs. Hindi to PJs. Ano siya? Panlakad din to. Ay, sakto lang. Ito rin panlakad din siya. Ang ganda ng tela din nito. So, ayan. Ang dami ko nilagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pieces. And then, yung iba dito, halos 3-in-1. May shorts, pants, and then top. So, ito yung tsura nito. So, cute. Organized na organized siya. Ayan. Organized na organized siya talaga dito. So, sara natin to. Ilalagay ito sa, wag na lang doon.
sa car na lang para madali bitbitin. Kasi dyan, malaking storage din yung ilalim ng bed, guys. And, ayan pa pala yung gagawin ko. Marami pa akong gagawin, guys. Mag-unboxing pa ako nito. Ito yung matagal kong hinintay na order. Pero matagal na siyang dumating. Di ko lang siya binuksan kasi para nga yan sa bahay. Pero, ngayon nagkakaraban tayo. Dito na lang siya. Hindi ko siya malbuhat, guys. Kasi, medyo mabigat din siya. So, basta eto siya. Inano na ni Jan, tawag nun. Ayan, binuksan na to ni Jan. Ayan, inano niya na ba yung box? So, ito yung, ay, hala, ang daming, ganito ba? Ito, apron to, guys. Ay, tamang-tama. May, ay, match siya, guys, dito sa aming caravan. In-order ko to. Tagal na, guys. Sobrang tagal na. Hindi pa kami nag-order ng caravan. Pero tingnan nyo naman. It meant to be. Wow. Meant to be na dito siya. So, ayan. Basta yun yung itsura niyan, guys. Maraming, para tong yung cheese na chichirya ba? Puti nga lang. Pero hindi yung pagkain, guys. So, okay. I'm excited. Okay, wait lang, guys. Wait lang. Ipakita ko lang muna sa inyo yung ating. Sana hindi ito mahabang vlog, no? Pag mahaba ito, baka ikat ko na naman siya kasi mahirap mag-upload ngayon dito sa amin ng mahabang vlog. Ayan, guys. Ay, Korean din to. Korean to pala, guys. Korean. Ayan yung apron natin. Oh, perfect. Ilagay na natin siya dito. Dito na siya. Hindi ko na siya ilalagay sa bahay. Dito na siya. Diyos ko, ang tagal ko itong hinintay, guys. Paulit-ulit tayo. Tagal ko siyang hinintay kasi mahirap siya isan dito sa Australia. Eto. Nag-order din ako ng chopstick. Nag-order ng chopstick? Mayroon ako nito. O baka pa-giveaway. Hindi ko malala nag-order ng chopstick. Pero yung apron, oo. Ayun siya, guys. Tanggalin ko lang yung mga styro. Daming sayang. Sayang yan. Anong gagawin yan? Ang dami. Halos ang laman. Ayan siya, guys. Ay, excited. Ayan yung box. Ganyan siya kalaki. Yung box, ganyan. Tara. Ang laman niya, tingnan nyo. Ulong ko. Halos siya, yung styro, yung guys, yung bida dito. Halos kalahati. Talagang sinicure nila na hindi masira yung in-order ng gamit sa kanila. Okay. Gunting. Ito ay yung mudui na mga pots or lutuan, kaldero, o ano man ang tawag sa kanya. Gusto ko to. Matagal ko na itong gusto talaga. Ilang taon na yata yun. Kaso hindi talaga ma-deliver. Na-cancel yung isa kasi nga hindi raw pwedeng i-deliver dito. Kaya nakabila ko yung mga cutie-cutie ko rin na mga mga panluto ba. Mga gamit sa kusina. Nakikita nyo na yun yung aking mga white na pinaglulutuan. Korea din ang mga yun. Made in Korea din siya. Tagal naman yung mabuksan. Maganda to kasi malit lang. Minimalit lang ba? Tama-tama to dito. Ay naku, ayaw nyo ito bukas. Ay. Ayan, finally.
box. Ano naman to? Okay, ilagay na natin dito. So, wala na to. Okay, meron siyang individual na box. Ayan. Meron siyang individual na box. Each of, ano yata to. Oh, eto, nakita ko na yung handle. Detachable handle siya, guys. So, ayun. Kita nyo ba? O malayo ako. Ayan, detachable siya. Parang tulad ng aking Becca, pero mas maganda. Eto. Kasi sobrang sikat to sa Korea. Ayan, oh. Aray! Nalo ko dun sa ka. Ganyan siya, guys. Press mo lang dito. Then, ayan. Diba? Ganyan na ako yung isa. Si Becca. Okay, hindi na natin kailangan yung box. Unahin. Maliit lang ito talaga, guys. Maliit lang siya. Cutie-cutie lang. Pwede ito sa ano, mga estudyante. Kasi sila mag-isa-isa lang. Isa lang. So, sa amin dito pwede. Pwede ito. Okay. Yung first is... Ay! Wala naman siya naman. Ano ko lang siya dito para... Ay, ang galing niya, oh. Pwede mo na siyang itupi. Ay, ang galing naman dito. Very good. Hindi mo na kailangan kumuha ng gunting para hati-hatiin. So, ano siya, oh. Yan. Ceramic siya, guys. Ayan. Muduri. O, parang siya yung gamit kong na Becca. Pero mas maganda raw tong brand. So, ayan. Kumuha tayo. Kasi nga, maganda raw to. Medyo pricey. Medyo pricey lang siya. Medyo pricey siya. Okay, ka. Ito yung pinakamalaki. Ito na yung pinakamalaki, guys. Hindi ito pwede sa nilagang baka kasi maliit lang siya. So, we'll see kung anong pwede nating lutuin. Munggo. So, ano siya? Stackable. Ito ko nga siya ilagay para makita niyo. Yan. Bigat din siya, ha? Ito yung isa. Yun siya kasi mini, ano lang siya, mini lang. Meron ako doon yung isa pa. Ay, ito yung mayroon siyang takip. Yung ano, meron din yan na takip. Wait lang. So, ito yung takip. And nakikita ko, dito sila kumakain para nagluluto silang noodles. Ganon, ganon. Ganon. So, ayan. So, meron akong ganito, diba? Nakita nyo naman yung pinaglulutoan ko ng mashed potato. Halos pareho lang sila, pero mas mabigat po. Parang mas mabigat siya, or pareho lang. So, yan. Stackable siya. Then, yung takip. Takip. Ayan, yung takip, guys. Tapos, pwede mo siyang ganito. May ano siya. Oh, okay. Kala ko may scratch siya agad. Ayan. Hingi ako ng ano kay John. Yung mat. Para yung isa, lagyan ko tapos yung parang patungan ba. So, hindi sila magdas-gas. Oh, eto yung ano, takip nung dalawa ata. Tingnan natin kung kasya. Aray! Ayan. Box. Cut. Nakat tayo, guys. Tawin siya. Balik kasi yung pagbukas ko. Okay. We're done with this one. Ayan. Maganda yung takip niya kasi transparent. Nakikita mo yung nangyayari sa loob. Para lumuto ka. Balikan natin dito. Para okay.
kasya dito. Sana kasya doon sa isa din. Rubber yung top. Tagal na ba tayo guys? Rubber yung top niya. Rubber yung gilid ba? Hindi yung top, yung gilid. Tapos wooden yung... hindi. Parang plastic. Ayan. Ay, hindi. Kala ko kasya din dito. Ay, hindi pala. Nagpalit ako guys ng SD card kasi insufficient na raw. So, eto, hindi pa to hugas. Hindi ko alam kung saan tayo naputol. Hindi pa siya hugas, pero ilagay ko na siya doon. Hugasan ko na lang siya pa ginamit ko. Kasi bukas alis na tayo guys. Alis na tayo. Okay, wait lang. So, diyan ko siya linagay. And yung takip, hindi ko pinatong dito kasi pag nagbiyahe, galaw-galaw, mabasag. So, dito ko muna siya linagay. So, yan. Meron na siyang bahay. Yan na yung bahay niya. Oh. So, at least, diba, hindi ganun kalaki. Pero, kailangan din namin ng malaki. Malaking lutuan. So, siguro dito ko rin ilagay. Tapos, ilagay ko siya sa loob, no? Well, see na lang, guys. Abangan nyo na lang ang susunod na kabanata. Wait, nakalimutan natin yung ating, handle. Yung detachable handle. Ayan. Okay. So, next kong gagawin, guys, siguro hatiin ko na lang to. Hatiin ko na lang yung unboxing natin. Tapos, okay. Kung hindi naman mahaba, okay lang naman isa. Pero pag mahaba na, mahirap kasi mag-upload. Ay, eto guys. Yung, ng mga bata. Easter. So, ilagay ko na sila sa sarili nilang bag para madali na lang. Tapos itago ko siya sa bahay kasi makikita to ng mga bata. Nilin ko na lang siya pag yung mga bata na drop off na namin doon sa kung saan kami pupunta. Tinabunan ko talaga siya ng plastic para hindi nila makita. And nung tumutulong yung mga bata, si Jan lang yung nag-aabot sa kanila. Hindi sila umakyat sa car. So, yan. Ayun, ang laki ng bag. Ito yung pinantakip ko. Okay, meron tayong mga paper bags. Kasi ito na lang yung available doon. Wala na yung mga bunny egg, mga Easter na distan. Wala na guys. Kasi last minute na tayo. $2 na ata ang isa nito. So, okay, sino ba ang maon na dito ang nakikita ko? Ito para kay Ayla Girl. Hindi ko alam kung anong gusto ni Ayla. Pero yan. Very soft kasi. Tapos, marshmallow. Marshmallow. And meron din siyang, hindi marshmallow. Eggs pala kay meron siyang eggs. Ito kay Ayla. Ayan. Kay Ayla yan. And ito kay Arlo. Si Arlo, may maliit din akong paper bag na binili para sa dalawang boys. Kay Arlo at saka kay kanino yan? Elijah. So, sila yung unang nakikita ko dito. Parang nag-paper cut ng ano ba yan? Kanina cardboard. Ngayon paper. Okay. Ito din, hindi pa lang ito lalaruin ni Arlo. Pero first Easter niya kasi, wala akong makita doon na first Easter. Kasi minsan meron nakalagay dyan na first Easter. Tanggalin natin yung tag. Okay, dyan sila. Parang Pasko lang. Magbabalot tayo ng So, eto para sa mga boys. Kay Rylin, kay Hunter, kay TJ. So, siguro yung sa boys, na lang, red or green. Green na lang. Kung tayo sa green. Okay, Ayla. Ano ka na lang, baba? Red. Para sa boys na lang yung green. Kulang naman. Si Rylin. Okay, wala na. So, kay sa akin TJ, green na lang sa kanila. Ito kay TJ. M&M siya guys na mayroong malalaking eggs. Tapos may M&M's. Ayan.
Wala, hindi sila makakapag-hunt dito. Yung tulad ng ginagawa ko kasi wala tayo dito sa bahay. Kaya ito na lang yung binili ko sa kanila. Before bumibili ako ng bumibili ako ng maramihan. Tapos nilalagay ko sa basket. Tapos tinitrace nila kung nasan yung pinakamalaking regalo ni Easter Bunny para sa kanila. Pero ngayon hindi kasi doon tayo sa family tayo ngayon. Family Easter tayo. Okay, this is Lucky Boy. Buti na lang, hindi sila nanonood ng vlog ko, guys. Kung hindi, huli na tayo kung sino si Easter Bunny at saka si Santa Claus. Okay, Lucky Boy. May marshmallow sila. Meron silang marshmallow. Yung marshmallow, yung design niya ay kulay pink siya na. May bunny and ano ba ito? Sino ba ito? Basta yan. Gluten-free. Gluten-free siya. Ano na ako, guys? Parang nahuhulog ako sa bed. Okay, eto kay Rylan Boy. Ayan, meron siyang pa all this, kakulay ng aking suot. Headband. So, eto kay Riley. Ilan bang maliit na baby ko? Kay Riley, malaki na kay Riley. Red na lang kay Riley. So, eto kay Riley. May marshmallow rin ba si Riley? Parang wala siyang marshmallow. Pero, meron siyang ibang chocolate. Mamaya, hanapin natin. Okay, eto sa Adelaide. I-separate ko yung sa Adelaide. Okay, Ryan din ata. Wala ba yun? Si Hunter wala pa. Si Hunter ang wala. Okay, Hunter ito. Marshmallow is the Hunter. Okay, ito kay Ayla Girl. Kay Ayla, malaki ng bag kay Ayla. Yung dalawang boys lang yung maliit ang bag. Kasi wala pa naman masyado silang ganap. Wala masyadong ganap. Kundi ang matulog at umiyak. Wala, magpa-flat na yung battery ko. Pag naputol ko. Okay, this is Ayla. And binilahan ko si Ayla ng book. Wonderful Babies. Babies pa ba si Ayla? Oo, baby pa yan si Ayla. Ito ba yung binili ko kay Ayla? Oo, ito kay Ayla. Kasi yung isa kay... ano ba? Ito ba rin alam? Ito kay kay Willow. This is for Willow. And this is for Ayla, counting na baby touch and feel. Counting. Oh, pwede na to kay Ayla. Ayan. Kay Ayla baby. Ito kay Ayla baby. Sandali. Ano ba yung kay Ayla? Mali. Ito ata kay to? Kay Willow. Yeah, sorry Ayla. Kay Willow pala to. Kasi ang pinagtang ko pala yung meron din dapat si Ayla nito. Si Ayla, kumakain na siya, guys. Bigyan natin siya ng katulad kila Holly. So, this is wala ko lang siguro sa paper bag. This is Willow. And this one. Kay Willow to. Kasi si Willow, hindi pa siya 1 year old. So, hindi pa siya kumakain ng chocolate. Ito naman kay Elijah. Kasi kumakain na si Elijah. So, binilang ko siya na Blinky Bell. Ayan. May Easter egg din na isa, oh. Good luck, Kat. Pakainin mo yan si
si Elijah para hindi na umiyak nung naglag siya. Ayan kay Elijah. Elijah baby. And ito kay Arlo. And ganyan kay Ayla. Mayroon din kay Ayla. Siyempre. Wait natin yung sa bata. Yung sa dalawang girls. Sa mga ate. So, ito kay Chloe. Dami ng bata na. Ito kay Holly. Panis. Ito, buti nang nakahanap po kasi wala na talaga. Mahilig si Holly mag-coloring. Ayan. At siya mag-drawing. Panis. Ayan. Coloring page. Ayan yung kanyang activity ngayong Easter. So, this is Holly. And, syempre, meron siya surprise egg. Ayan. Si Barbie. Si Barbie. Yan kay Holly. Wala akong makitang bunny doon sa Big W. Yung chocolate na bunny sa nakatayo. Wala talagang nahanap. And bumili pala ako. Ito sa akin. Ito ako guys. Gustong gusto ko. Ito yung Minties. Ito yung pinakamalaking bag. Ilang grams ba ito? 1 kilo na ito. Mabigat eh. Oh, 1 kilograms. So, ako ng isa. Ilagay ko ito doon. Ilagay ko siya sa mataas para hindi maabot ng mga bata. Doon sa kabila, sa may doon. Oy, ang amoy. So, milk talaga. And marshmallow for Holly. Ito naman ay kay Veronica. Wala kasing iba. Mahilig din si Veronica mag-drawing. Yun na guys, na lowbat na tayo. So, nandito na rin yung coloring book ni Veronica. Same lang as kay Holly. And same lang din. Eto. Kasi wala nang iba guys. Si Barbie din. So, pareho silang dalawa. And may malos din to si Veronica. Okay. Ayan, may malos siya. Marshmallow. Ano yata? Wala. Hindi ko wala si Ayla marshmallow. Masaya yan sis. Pag walang marshmallow kay Ayla kasi baka ubusin ni Ayla yung marshmallow. Oh. Ito kay ano yan? Ano na ba? Ako yan kay Ayla. Ito meron si Ayla. Saan na yung egg ni Ayla? Uy. Oh, counting. Ayun yung egg ni Ayla, girl. Meron din na egg si Ayla, pero wala siyang marshmallow. Kalimutan ko siya ng marshmallow. Pero matuto ang mami niya dahil hindi natin siya bigyan ng marshmallow kasi sweet yun, guys. Ano kasi siya, maganda yun sa bata kasi malambot. Pero hindi ko siya nakuhaan. So, kanino to? Kay Ryan to. Kay Ryan ata to. So, si Ryan, wala siyang marshmallow. So, meron siyang same as the boys. And may pa, ano siya, ito na ni Riley. Sana, halikan ako ni Riley na. Kasi, ano na siya, may pa-option siya. Hug lagi o kaya, minsan kiss. Pero, minsan, mahal ang kiss sa kanya. So, eto, meron tayo dito mga chocolate. Kunin ko na guys kasi napapagod na ako kakayod ko. Dapat meron akong lalagyan. So, meron tayo dito. Ay, parang gusto kong kumain. And meron tayong mixed bag na
Cadbury eggs. And then tayo yung mint na chocolate. Then, another mix. And meron din tayong bunny na face. Meron na may, hazelnut. Ay, may hazelnut sila, guys. At eto. So, yan lang yung chocolate na nabili natin ngayong taon. So, ngayon, lalagyan ko pa rin ng chocolate. Chocolate egg yung mga bag nila. Para madami pa rin yung kanilang chocolates. Okay, lagyan natin sila ng okay, tatlo ito. Pinipit, tatlo lang. Cost cutting, guys. Joke. Ilagay natin ito sa caravan. Tatlo. Yung mga tira kasi hindi pa ako mag-egg hunting kayo mga bata. Hindi ko alam kay Mel. May plano din ata si Mel mag-egg hunting yung mga bata. Hoy, bakit? Ayan, ito din. Yung dalawang boys na maliit, wag nga. Wala nga yung malalaking ano eh. Hindi ko nakakita yung medyo malaki-laki mga Easter eggs. Ubukan talaga. Kaya next year, agahan ko. Nag-busy talaga ako. Hindi ko na naasikaso to. Kawawa na yung mga bata. Pero hindi naman. Meron ka naman kahit paano. Kawawa kung wala. Walang-wala talaga. Kasi sanay silang nag-egg hunting, diba? Sinasanay din sila na may nakukuha talaga sila. Okay na ba yun? Kasi magko-compare yung mga boys. Yung mga boys na naman na yan. Wala talaga. Maganda sana kung merong Easter Bunny. Wala eh. Wala Easter Bunny. Ito na lang si Easter Bunny nila. At hindi rin ako nakabili yung surprise toys. Surprise egg. Yung i-hunt din nila. Hindi tayo mabili. So, eto. Tigi-isa sila. Isa. Wala dapat umabot. Ay, tama. Kasya lang. Ayan. Si Riley huwag na kasi marami na siyang chocolate. Tapos, eto. Isa din. Si Ayla girl. Meron din si Ayla girl. Si Riley wala ng ganitong band kasi yung kanyang pa-headband, may chocolate din na laman. Kunti lang kasi wala na. Gusto ko sanang kumuha. Wala. Hindi ako inabot. So, yun yung kanilang guys. Easter bag. Ito yung Easter bag nila. Sa girls, ito yung laman. So, ayan yung laman sa mga ate. So, yun na guys. Thank you. Bukas, alis tayo. Or mamaya na pala kasi, 12:30 na, mag-alauna na. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good morning. Okay. And, dadalhin ko to sa loob ng bahay pala guys. Itatago ko muna sila kasi, tingnan nyo, kitang-kita. Saan ko to ilalagay? Saan ko sila itatago? Sa car. Hindi mo makikita to. So, sabi ni Johnny ko, ilagay ko muna sa bahay. Pero at least, ayan, nalagay na natin sila sa kanilang bag. Okay guys, daling ko muna ito dun sa bahay. Good night now. Good night everyone. Ayan pa tayong Santa Claus again. Please tell me who you see, 'cause I